it's too hot lang ga. And when you play outside, you can get stuck somewhere. Sige na. Wednesday, Mama will pick up this little girl. Sama, good morning, titas. Nakaganito siya because it's too hot today. Mama, ik wil in mijn tas doen, dan kan jij die aan. Sige, in the tas. Baka makalimutan ko daw. Papa is also going to work na. Doei mama. Doei, Papa en Anna. Tot straks, Katja. Ay, mga gamit, mga sapatos namin, ganito. Doei, Skatja ka. Kom maar mee, Skatja, batja. Sige na, Skat. Kom maar, anders kom een beetje te laat, hè? Ik ga toch niet mee. Ga je niet mee? Ja, achterstevoren op de fiets, hè? Andersom, zo. Oh, it's too hot. Doei doei mama. Doei, doei, Skat. Fijne dag man. Fijne dag, Papa. Are you coming home for lunch? Tot zo. Doei. Yan, palagi na lang mukha ko yung nakakagising na mukha yung nakikita nyo. But ganito ang realidad ng buhay. Charot. Ay. Si Ana, binilhan ko ng ganito sa Pilipinas o doon sa bench. So, ito yung pabango niya. Tapos, before she goes to school, sinasabi niya, Mama, pwede ba akong mag-perfume? Mag-perfume daw siya eh. Kumusta po kayong lahat? I hope okay po kayo. Sobrang init dito. Today, relax lang ako today. Magano lang ako today. Maghilata. Or matulog, ganun. Nakapaglaba na po ako. Ay, kasalanan ko to, ba't hindi ako natulog ng maaga? Sobrang init. Kaya, stay hydrated. Lalo na sa atin, no? Palaging mainit dyan sa atin. Ruth, open the door para at least makalabas or sa Bisaya pa, lapos-lapos ang hangin ba? Ay, wala nga ako masyadong tulog. Pero before ako matulog, tawagan ko muna yung aking mama. And syempre later, ipipick up po natin si Aling Maliit. And of course, mamaya, punta kami ng Hema. Matulog po muna ako, no? Gumising lang talaga ako para maabutan ko si Ana. Para magyakapan kami. Nagyakapan kami kanina. And sabi niya, umiyak daw siya kagabi. Hindi rin sinabi ni Ruth sa akin. Nakalimutan niya ata yung sabihin. Umiiyak daw si Ana kagabi kasi namimiss niya ako. Sabi ko, namimiss naman kita lang. Pero, 2 days na lang. Thursday, Friday. Yan, balik na po ako sa day shift. Sobrang pagod na pagod ako these days. And I feel so bad na hindi kami masyado nagkikita ni Ana. Pero ganun man talaga, naghanap buhay tayo. And yan. Pero ayoko lang na nasasakripisyo yung oras ko kay Ana ba. Kaya hinausap ko po yung sa amin, yung plano tsaka yung agency. Na hindi ko na nakikita ang anak ko, ganun. Sabi ko kay Ruth, pag ibalik pa din nila ako sa sa afternoon, tatapusin ko yung kontrata ko doon. Kasi what's the point, no? Na natatrabaho nga tayo and all that, pero hindi naman natin hindi na tayo nakakapag-spend ng time sa anak natin. Ayoko nang ganun. Isa nga lang yung anak ko, diba? Siyempre, maghanap buhay kasi kailangan, pero ayoko yung hindi ko nakikita si Ana. Lang sinabi ko sa agency din, sabi ng agency na kakausapin daw niya ulit yung plan na. But yeah, balikan ko na lang po kayo mamaya mga titas. I hope okay po kayo and enjoy po kayo sa video ito. And yun lang yung lunch ni Ruth. Gumagawa siya ngayon ng yogurt na may strawberries. Stam dari dong. Ayan. Lunch this. Binababad ko dito yung baking soda na yung ng tawag ito. Baking soda kasi nag-yellow na siya ba. Hindi yung mga sulok-sulok hindi makuha ng
simpleng, ano lang, simpleng hugas. I'm gonna go up, bong. Ja, slapen. Nee, kijk. In this heat, slapen, shoulder. Lekker slapen. Punta tayo sa taas. Because kailangan kong maglagay ng sunscreen. Ang init, Diyos mio. Dito tayo magtambay sa extra room. Naka-apron ako kasi nagluto ako sa itlog na dito. Eh, white yung ano ko eh. White yung gamit ko. Medyo naayos-ayos ko na dito pero hindi pa din, no? Dito tayo. Kanina pa ala akong salita ng salita pero hindi pala siya naka-record. Nagsa-sunscreen po ako ngayon. Nakapag, ano na po ako. Toner. Ito yung toner ko. Yan. Yung sa ano, Muji na toner. Tsaka yung kanyang moisturizing milk. Ito yung pinaka-moisturizer ko po. Ito yung nakatulong sa akin dati nung grabe yung acne ko dito. Dito. Lumabas sila lahat. In my mid and late 20s. Grabe yung acne ko talaga. Yung nakatulong sa akin yung set nila na for acne prone skin. Yung green pa yun ni dati eh. Pero may nawala siya for quite a while. So, doon na lang ako palagi sa puti yung pinakita ko sa inyo. Kasi sa Japan ko lang siya napapabili. Before, nagpapadala lang ako sa mga kakilala. Pasabay, ganun. Pero, thankfully sa Vietnam may Muji. Tapos, dito din sa Germany. Kaso, mas mahal man dito, good. Eh, nang umuwi ako, nakabili po ako doon sa Vietnam. And yun talaga yung nakatulong sa akin. Hindi naman perfect yung skin condition ko ngayon, pero compare dati, grabe yung acne ko dito. Guys, kung nakita nyo lang, grabe. Parang nag-allergy din siya dito. Kanang kinakamot ko talaga ganyan-ganyan. So now, you can obviously see the scars sa face ko. Pero, sobrang, kung kilala nyo ako dati nung nagkita tayo, kung nagkita tayo dati nung nasa Vietnam pa lang ako. Because at that point, at that time, lumalaban yung aking acne. Grabe. Yun talaga yung time na sobrang grabe yung acne ko na ayaw kong mag-makeup, ayaw kong makipag-usap, ayaw kong mabas. Kaso, kailangan double sunscreen pa ako. Ito yan, yung VT Cosmetics. Panglabas lang naman to. Hindi ako masyadong fan nito kasi para siyang shiny. Ayoko ng parang glossy na effect. Pero anyway, gamitin natin to kasi lalabas ako today. So, sobrang importante po sa akin ang skincare kasi yun talaga yung nakapag-improve ng aking skin condition. Growing up, may po ako, insecurity sa mukha, sa facial skin. Kasi nga, growing up, grabe yung pimples tsaka acne ko. So, sobrang happy ako na nawala sila. So, lumalabas lang po sila pag meron ako or sobrang kulang ako sa tulog or stressed ako. Super. Simple lang po ang aking skincare routine after ng cleanser. These days, I like simple na facial wash. And syempre yung nakatulong din sa akin sa yung aking Biore na pang-acne din. Sa Japan din po yun. Sa summer, ito po yung sunscreen na gamit ko. Ayan, paubos na ito eh. Yung COSRX na Aloe Soothing Sun Cream. Sa summer, ito yung gusto ko kasi sobrang gaan lang niya. Ano siya ba? Cooling effect. Yun yung gusto ko dito. And ito sa gabi pala, ipakita ko to sa inyo na kaubos na ako eh. Ito yung gamit ko sa gabi. Dala na po siya ito. The 6 Peptide Skin Booster Serum. So, after ko po hindi na nga ako nagtutoner. After ko maghilamos, diretso na ako nito. Yung COSRX na hyaluronic acid plus NAG plus amino acids. And then, after this,
Ayan, ubos na po ito. So, bumili na ako ng kapalit. So, mabibili po ito siya sa Watson sa atin sa Pilipinas. And after that, moisturizer. Minsan naman, ina-alternate ko po sila, nag-vitamin C serum po ako. Pero yung aking vitamin C, ano lang siya, yung sa Garnier. Ayan. Hinihintay ko pa muna na mag-set yung ating tap lang tayo. After that, ayan, ano na siya, na mag-fade na siya. Always, ito yung gamit ko, yung medicated na Misha na baby powder. Madami po ako nito, no? Pero yun nga, ang problema, na-open ko na lahat. So, andun sa baba, andun sa bag ko sa work, dito din sa taas, para hindi ko talaga makalimutan. Sa aking pang-travel na go-to bag, yun, gamit ko din siya. Mag-sunscreen tayo ng maayos today. Ayoko din ng makeup today kasi nga mainit. Ayoko ng concealer. So, ano lang tayo. Moisturizer, sunscreen. Tapos, powder. Kasi nga, sobrang init today. 35 degrees. Nasa Europe pa ba ako? Parang feeling ko nasa Pilipinas naman ako eh. May nakaschedule akong live sa YouTube kasi wala akong upload today. Ano ngayon eh? July 1 pala. July 1 ba tayo ngayon? O July 2? July 1. Mag-ano ka? Magkilay ako. Hindi po ako nakakalabas ng bahay na walang kilay. Konting brush lang. Ayoko din mag-earrings today. Gusto ko lang free yung aking pakiramdam. Ayoko magkwintas. Ito nga pala, na-receive ko to siya sa kaibigan kong Japanese, pero hindi ko pa siya na-try. Yung Fino Premium Touch Hair Mask. I-try ko po siya, I think, tomorrow. O, diba? Sabi ko sa inyo, marami ako nito. May din dito, dalawa pala dito na bukas. Si Ana, ginagamitan ko din po niyan. Kasi nga, pang ano siya, baby powder siya, diba? Ayan, magkilay na tayo. Yung pangkilay ko lang, pang malakasang Nichido. Sa Pilipinas ko lang din siya binibili. Dito ako titingin ha, kaya yung salamin ko andito man. Kailangan ko na din pong bumili ng bagong makeup table. Kasi yung mirror niya mahuhulog na. Pero hindi naman siya ganyan ka-priority. Unahin na lang namin bilhin yung mga kailangan talaga sa bahay. Dami pong kailangan palitan dito sa bahay. Sinabi ko nga kay Mr. Dahan-dahanin na lang namin para hindi masyadong mabigat. Kasi pag binulto mo, wala. Ayoko kasi na ano yung savings ba para lang sa kapritsyo ko. Joke. Ito, kailangan namin sa bahay. Yun lang. Ayoko po ng plakadong kilay, no? Gusto ko lang ng medyo natural looking pa din. Yung obvious yung hair ko ba. I got this one from Miss Luz pala. Gift niya sa akin. Nung pumunta kami ng Vietnam. Ano po siya? Coconut. Lip balm. Sa gabi, nag-ano lang ako. Italian jelly. Bago matulog. Ano ba tong big video to? Ay, naging skincare ano naman. And also, these days, sinatay ko po siya ito. Pero ngayon na, sobrang init na. Hindi po ako nag-a-apply. Kasi bawal to sa ano sa tawag dito. Bawal to sa mainit. And, syempre, pwede. Pero magsa-sunscreen ka. But I don't wanna risk it. Ito yung The Ordinary na glycolic acid. 7% lang siya. And meron din ako nitong niacinamide. 10% siya. Zinc, 1%. May lower ba nito? Ito. Minsan lang siya. Ina-alternate ko po siya. Pero this one is twice a week ko lang siya ginagamit. And also this one. Ina-alternate ko siya. Sobrang sunscreen. Pero, tinatry kong wag muna silang gamitin ngayon kasi nga
ano kasi siya, exfoliating toner ba? So, makakasunog siya pag hindi ka maayos na nag-ano. Ito din, yung Popo. Ano ba pag-pronounce ito? Ang sabi na kasi ng maraming tao, Pau-Pau daw. Pero may narinig ako na si Catriona Gray ba yun na Popo ang tawag niya? Baba, malay ko, no? Ano to siya yung tinted peach. Ang gusto ko sana yung original, yung pula. Kaso hindi ko siya mahanap. Wala sila. Naubusan yata. Pag naubos to, try kong bilhin yun dito. Lip balm lang naman yan. And, sapawan ko siya ng water tint. Yung sa Etude House na water tint. Pwede din siya sa cheeks. Pero today, sa ano lang ako. Ito. Pero mabilis po siya mawala. Tinatry ko siya sa work pero mabilis man mawala. Yan lang. Tapos konting blush. These days, sinatry ko talaga na hindi na lang bumili ng makeup. Most of the makeup I have, mga bigay man to. So, yung mga lipstick, I already got rid of a lot of lipstick. Kasi binibigyan ako ng maraming lipstick. Ito sa kapatid ko to, ano siya, yung sa Etude House din, ito yung ginagamit ko sa work. And ito yung pinaka-paborito ko, pero minsan ko na lang siya makikita na gagamit yung Maybelline na Super Stay Matte Ink. Shade 65, Seductress. Yan. Pag may mga occasion lang. And ito din. Hindi na ako nakakapag-makeup these days kasi nasa warehouse ako, diba? So, yung aking makeup nawala na po yung marka niya. Ano, ang aking tawag dito? Yung aking blush. Pinch Me na sheer tone. Yan siya. Obviously. Nagagamit ko talaga siya. Sa MAC po ito. So, ito lang yung ano ko. Yung palagi kong blush. Ayoko ng maraming lalo ako tumatanda, mas konti na lang yung makeup. Char, konti daw. Sabi nila, marami pa din. Pero naaliw ako kay Ana kasi sobrang amazed siya pag nag-makeup ako. Lagay na lang tayo dito at least para may kulay. Kasi ang putla. Mag-earring, ayoko mag-earring. Sorry. Yun lamang po yung ating simple na mom look today. Yung ating pa-day off look. Daily look. Kasi hindi naman ako napaplakado ng makeup. So, balikan ko na po si Mr. doon sa baba. Ako'y nagugutom na, pero ay, hintayin ko na lang. Sasabayan ko si Ana. Kasi punta kami ng Hema. Sa mga gustong mag-try ng ating mga skincare, for somebody like me who has, yung dry to oily skin. So, ito po yung mga nakakatulong sa akin para in a way, ma-lessen yung aking insecurity sa aking mukha. Yan lang yung ating palo. Naka-apron pa talaga ako. A few moments later. Grabe kainit, di normal. Katin na po natin si Aling Lilit. Grabe kainit, Diyos mio. Para mo itong Pilipinas, Tapos maglalakad pa kami ni Ana mamaya. Good luck. Dito kami sa nagtatago sa shade kay mainit doon sa bus stop. Happy Ace, right? Because we were going to eat for just by the Hema. Para talaga nasa Pilipinas yung pawis ko dito. Now, Mama, the eyes are like this. Lang, did we make an appointment with Rongrong's Mama Di from last week? We forgot lagi. Nag-usap tayo last week, sabi ko, ibig kong sabihin last week, tayo, mag-text lang ba kung kailan. Feeling niya siguro, akala niya, this week na, hindi kami nagkaintindihan. Mama, Nagtatago talaga kami dito, kaya ang init, grabe. Pero, parating na yung aming bus. Ay, come, hold Mama B. Bus is all here. Nagko-complain na yung bata natin.
sign na. Stop na tayo. Inapit. So, naglalakad na po tayo papunta sa Heima. Mama, who can you go out of Ha? this? What do you mean? Who can you go out of here? Very good pump can you go? Yeah, on this side. We're on the right side. Madam. So that. Nagreklamo na siya kasi ang tagal daw namin dumating sa Hima. Matagal pa ba daw? Nasaan daw ang Hima? Diba? Impatient. Tapos ang init kasi. Buti na lang may shade dito. May mga kahoy-kahoy ba? Ah. Finally, may shade na. On the way to Hima. Oh. Huh? Look at the slippers. Oh, moy. Anna, uplat kami na. Like a cow, sir. It's like a cloud. Yeah. Oh, magdi-lift kami. Yeah, open. Up nodig. Even wachten. Dan gaan we beneden. Snap je dat, schat? Uy! Hindi normal ang init, guys. And instead of taking the bus, naglakad po kami ni Ana, di ba? Lang na? Dali, show the titas, be. It's too hot, no? Hindi, it's not. It's kayo ni airco. Blower. Dali, mama, be. Lap-lap, mama. Ah, you have to take it off. Grabe ang init! Ay. So, doon po sa Hima, bumili kami ng mga... Mama, bakit angel on Okay. Doon sa Hima, bumili kami ng ng mga anik-anik. Hindi, para sa teachers nila. Kasi dito po, pag nag-end na ng school year, nagbibigay ng gifts yung mga bata sa nakasanayan na ba na magbigay ng gifts ang mga bata sa mga teachers nila. Dalawa ang teachers ni Ana, so dalawang set yung binili namin. May ano sila, Toblerone na malalaki. Yan. Mas may malaki pa po dito, pero I think this is enough. Yeah. Oh. Kafe. Kafe. What half? Bumili din ako ng pamaypay para sa sa teachers. Wala, bakit wala mang ano tong isa? Uy. Piling ko tinanggal ni Ana. Yan. May pamaypay yung teachers. So, same din sila. Iba-iba lang kulay. Ah, hindi. Same lang pala din. So, parang fair. O yung isa na lang kaya. So, pamaypay. And then, may ano pa ako. May pa-card. Pasulatan ko na lang po ito kay Ruth. Or si Ana. At si Ruth ang magsulat. Para Dutch talaga ba? Kasi pag ako ang nasulat, English ko yan. Di obvious na ako ang nagsulat kay mag-English. So, ayan. Okay na po ang gift natin for the teachers. Ayan, nilagay ko dito yung picture niya sa school. Kasi yung dati kong picture na andito, yung baby pa siya. Anong 2 years old siya. So, this time medyo updated na tayo na picture. Masisira man ang option namin ko. Hindi normal. Ay, grabe kainit. Hindi normal talaga. And may promo sa Hima, pang summer, ito, mga sleeveless na ano ba, top. Buy 2, take 1. Tapos tag-7 lang. So, ayan. Susuot ko kaagad ito, kasi sobrang init. Mag-relax po ako doon kay Ana kasi may electric fan siya doon.
samahan ko siya doon. Ay, kainit na lang yun.